Lauyon ng mga nagbabagang balita. Luacan Airport handa na para sa pagbubukas ng commercial flights. Bagong campus ng Miriam College magbubukas sa Pampanga. Ilang universidad sa Luzon muling nagningning. Nutcracker Show muling magtatanghal sa Baguio City. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag malam, Maamyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Abala ngayon ang Luacan Airport sa pagbubukas nito ng commercial flights. Katunayan, idinaos kahapon ang demo flight. May balita si Charles Limon. Mag-alas 11 ng umaga, planong sunduin ni Lola Lolita ang kanyang apo sa paaralan. Lagi siyang dumadaan sa access road sa runway sa Luacan Airport. Pero ngayon, baka hindi niya masundo sa tamang oras ang kanyang apo dahil sa pagsasara ng runway sa trapiko. Mas madaling lakarin. Pwedeng maglakad ang mga bata. Kagaya ngayon, magbabaon ako sa school. Anong oras na? 11:20 dismissal ng mga bata. Anong oras na ngayon? Isa si Lola Lolita sa mga residenteng apektado sa pagsasara ng access road. Kaya walang magawa kundi mag-antay ang mga residente ng masakyan. Kahit magkaroon lang po kami ng pathway na maliit para anytime kahit lumapag dyan yung airplane, pwede kami makadaan. Kasi napaka-struggle sa amin. Struggle sa amin talaga na pagka aantayin pa namin kung kailan bubukas, syempre wala kaming magagawa. Sa ika-16 ng Disyembre muling magbubukas ang commercial flights ng Luacan Airport. Kaya panandali ang solusyon dito, ang ginagawang temporary access road. Make an available route for people or residents from Purok Pungyan dito sa part na to. Kasi pag mag-close tayo ng runway, kung may arrival or departure tayo expected flights, hindi na sila hindi na sila makakalabas or makakapasok. Bubuksan naman daw ang runway sa trapiko. Yun lang ay kapag walang parating o paalis na mga eroplano. Gamit ang Q400 Bombardier plane, isinagawa ng Philippine Airlines ang demo flight kahapon. Ito din ang gagamiting eroplano sa commercial flights. Mayroon itong 85 upuan at kaya nito ang halos 2 kilometrong haba ng runway. As per dun sa mga pilots natin sa PAL Express, mga konting trimming of trees, especially doon sa part ng runway 27, ibababa pa natin 'yan. Gagawin pa nating mas mababa so that mas safe pa rin yung landing nila. It went good. At least nakasama yung weather sa atin. Maganda yung weather natin. Actually, I flew na here before during the late 80s and 90s. That was the last flight. I think it was 97 or 98 yung last Philippine Airlines flight dito. So, we're back. Inihahanda na din ang ilang pasilidad sa terminal at handa na din ang makabagong fire truck ng airport. Paspasan yung trabaho sa renovation, ongoing yung pintura, yung polishing ng floors, and then mostly sa airside na kinandak ng PAL Express and Kaap Technical, we're already done. Marami na ring interesado sa pagbubukas ng flights. Fully booked na. In fact, we met with the Philippine Airlines sales personnel. They stayed here for about 3 days last week.
And talagang ina-update nila kami. Talagang excited talaga. Marami excited na gagaling sa Cebu papuntang Baguio. And the same people din naman ang pupunta, babalik din yun, yung magbabakasyon. 4 na flights ang inaasahan kada linggo sa ruta na Cebu to Baguio flight. Bukas din ang airport sa iba pang mga airline companies na gusto ding magbukas ng mga biyahe papuntang Baguio. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinasinayaan kahapon ng DOST ang Project Bundak sa Cordillera. Sagot daw ito sa problema sa tubig at transportasyon sa rehiyon. Magbabalita Sofia Pagaduan. Laking hamon sa mga kabundukan ng Cordillera ang transportasyon at supply ng tubig. Mahalaga ito lalo na sa industriya ng agrikultura sa rehiyon. Kaya ito ngayon ang pinagtutuunan ng pansin ng Department of Science and Technology. In a bid to promote science-based technologies in sustaining development efforts in the Cordillera Mountain Resources, a 2022 Mountain Engineering Summit navigating the apex of mountain resources was initiated by the DOST Philippine Council for Industry, Energy, and Emerging Technology Research and Development Council. Ayon sa ahensya, maaaring makatulong ang kanilang Project Bundok. Hatid ng Project Bundok ang 2 proyekto. Una ay ang Artificial Groundwater Recharge Facility. Layunin nito na mapalakas at mapanatili ang tuloy-tuloy na supply ng tubig sa mga matataas na agricultural farms at komunidad sa rehiyon. And this project is very important since it aims to recharge the receding aquifers and it aims to mitigate flood at saka drought problems in the area. It also aims to supply the water requirements of local communities that are water constrained. Mga strawberry farms sa La Trinidad ang unang nakatanggap ng nasabing pasilidad. Pangalawa naman ay ang Cableway for Agricultural Resource Transport System o CARTS. Layon nitong mapabilis ang transportasyon ng mga aning gulay ng mga magsasaka na maihahalin tulad sa tramline. Bayan ng Bauco Mountain Province ang unang nakatanggap ng proyektong ito. This is an 800-meter system that address the lack of adequate infrastructure to transport agricultural produce that is locally adapted to the terrain of the Cordillera Administrative Region and will consequently improve agricultural activities and outputs in the province. Naniniwala kasi ako na pag natapos itong project, I believe that maganda yung contribution sa mga farmers natin. Kasi sa sa Bauco kasi 90% po yung farmers namin sa Bauco. Aabot sa 62 milyong piso ang halaga ng mga itinayong pasilidad. Ang Project Bundok ay highlight sa katatapos na Mountain Engineering Summit. Tinalakay din sa summit ang iba't ibang hamon sa rehiyon gaya ng pagguho ng lupa, slope protections at marami pang iba. Importante yung role ng policy, importante yung role ng technology, importante yung role ng community in all of this na may co-ownership ng technology fino-foster natin. I would like to report kasi na yung Bundok Project, from day one of the implementation, talagang partnership with the community na yan. That's why, it's not something like you introduce a technology, tapos after 2 years, hello, ito na yung technology. Tapos, paano yan? Paano gagawin yan? And the Bundok Project is not like that. The Bundok Project has the early engagement with the stakeholders.
Target din ng ahensya na malaman pa ang ilang mga gaps na kailangang masolusyonan para sa mas maayos at mas matibay pang mga urban areas sa kabundukan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagningning naman ang ilang universidad matapos pailawan ang naglalakihang mga Christmas tree at Christmas decorations. Atin niyang silipin sa kwentong ito. Naging concert grounds ang isang parte ng St. Louis University kahapon. Buong araw kasi, ang tugtugan ng iba't ibang mga banda para sa The Louisian Fields 5.0 tagpuan sa gitna ng walang kasiguraduhan. Pero ang pinakainabangan ng lahat, kagabi rin ay nagkulay asul naman ang Universidad de Dagupan sa kanilang kauna-unahang Grand Christmas Lighting. Bawat gusali ng universidad, hitik sa pailaw at dekorasyon. 3, 2, 1! Nauna na ring nagpailaw ang Ifugao State University noong ika-25 ng Nobyembre. Bago ito, nagdaos muna sila ng parada kung saan nakasuot ng iba't ibang mga palamuti ang mga estudyante. Ipinarada rin ang ilang parol at mga sasakyang may Christmas decorations. November 22 naman, pinailawan ng Pangasinan State University ang kanilang yellow, white and blue themed na giant Christmas tree at parol. Maliban sa mga ito, ay buhay na rin ang Kapaskuhan sa Benguet State University, University of Cagayan Valley, at Wesleyan University of the Philippines. Inaasahang sa pagpatak ng Disyembre ay mas marami pang universidad ang magdadaos ng kanilang mga pailaw para sa Kapaskuhan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, bagong campus ng Miriam College bubuksan sa Pampanga. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis sa paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Magbubukas sa Setyembre sa susunod na taon ang bagong campus ng Miriam College sa Porac, Pampanga. Hatid nito samot-saring mga kurso para sa mga Kapampangan. Ang detalye sa report ni Gracie Rutao. Magbubukas sa Alviera, Porac ang bagong campus ng Miriam College. Ayon sa kabala na presidente ng eskwelahan na si Ambassador Laura Del Rosario, mag-uumpisa ito sa academic year ng September 2023. Siyempre, alam namin ang Pampanga ay ang future ng growth ng bansa. Diba? Kasi alam ko yung mga Kapampangan ay masisipag. At siyempre, gusto namin makatulong doon para ay yung mga kailangan ng Pampanga ng kanilang mga experts, mga estudyante, mga employees, employers, at makatulong kami. At kami rin, siyempre, meron kaming religious mission, gusto namin makatulong sa paglaki ng ating mga kabataan at gusto namin makatulong sa paglaki ng ating bansa bilang maka-Diyos, makatao, sabi nga nila, di ba, sa ating sa ating panata. Itatayo sa 10-hectare property at dahil patuloy pa ang pandemya, ipapatupad ang high-flex learning dito. Ibig sabihin, nasa estudyante kung nais niyang pumasok ng on-site o online sa pamamagitan ng mga hybrid classes. All the more. Kaya lalo akong nagpusige. Hindi problema yung pandemya sa akin . Yun, sabi ko nga nagkakaroon ng pagkakataon ang larangan ng edukasyon. Para sa akin may disruption, may kung ano man ang nangyayari, all the more we should push forward. Kasi walang mangyayari sa ating bansa kung lahat tayo ay uurong, kung lahat tayo ay, how shall I call it, kung lahat tayo ay hihina ang loob. Ilan sa mga kursong bubuksan sa Pampanga ang Bachelor of Design in Creative Industries, Bachelor of Arts in Global Affairs and Diplomacy, Bachelor of Science in Entrepreneurship and Innovation, Bachelor of Early Childhood Education, Bachelor of Science in Environmental Planning, at Master of Education in Curriculum and Teaching. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Maalala niyo ba yung hazing case ng UST law student na si Horacio Castillo? Lately, medyo tinamaan ang prosecution kasi may ruling ang korte na yung mga ebidensya that were gathered, that were seized from the library doon sa near UST na ginagawang parang headquarters ng fraternity were not admissible in evidence. Ang problema dito, yung search warrant na kinuha ng mga pulis, nagkamali sa address. At yung pagkakamali ng address na yon fatal, sabi ng Korte Suprema. So, sa local scene, for example, nag-apply ang PDEA ng search warrant para i-search ang number one Irisan compound, no? But when the agents swooped down the compound, ang na-search nila 1-A Irisan compound. Ganyan ang nangyari dito, no? Sa diferensya lang ng letra, nagka-technicality, at ang sabi ng korte, lahat ng ebidensya na na-seize doon sa wrong address na yon ay illegally obtained at hindi magagamit bilang ebidensya against the accused in this case. So very clear naman ang Article 3, Section 4 of the Constitution na yung search and should be particularly describing the place to be searched and the things to be seized. So kailangan eksakto
ang mga address na nilalagay ng law enforcement teams para i-search ang isang establishment for contraband or for firearms para lang magamit yung mga seized items during the court proceedings. Susunod, Nutcracker Show muling magtatanghal sa Baguio City. Ang detalye susunod na. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay? Nagsasaya kasama ang pamilya? O sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk tea ng batang 90s, daratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Nag-eensayo ng muli ang Philippine Military Academy at Baguio Ballet para sa muling pagtatanghal ng Nutcracker Show sa Baguio City. Atin niyang silipin sa kwento ni Charles Limon. Tindig, galaw, at timing. Yan ang ilan sa mga binabantayan ni Teacher Jacqueline ng Ballet Baguio sa pagsisimula ng ensayo nila para sa Nutcracker Show. Actually, it's very difficult. For one thing is, kumbaga we live in different worlds. So may sarili silang mundo doon sa PMA. Kami rin, may sarili kaming mundo here. And then most of my students are in high school, college din. So medyo nahirapan din kami to come together. Pero very cooperative naman yung PMA with lending the cadets here. So dinala talaga namin sila dito sa studio para mas makapag-concentrate din sila. Bawat isa tutok na tutok sa pag-iensayo para sa palabas. Kasama sa Nutcracker Show ang mga kadete ng Philippine Military Academy. Bagamat tigasin ang mga kadete ng PMA, hindi sila nagpahuli sa sayawan. Isa sa mga lead dancers dito si Cadet First Class Renzel Morales. Hindi talaga ako sumasayaw ng ballet ever since. Then, yung napanood ko yung Nutcracker last 2019, parang na-inspire ako. Tapos, as a CIC or Cadet in Charge ng Dance Society, challenge ko yung sarili ko na mag-perform sa Nutcracker. And, yun. Sa ngayon, nag-enjoy naman ako. Bagamat unang beses nila itong pagsasayaw, game na nakihalubilo ang mga kadete sa mga balerina. Excited naman si Kisha na first time na mapasama sa pagtatanghal. 1 week or 2 weeks
prior this po, nag-rehearse na po kami, kinoreograph na po namin. Tapos, kinoreograph po ng director po namin, tapos rehearse po namin. Tapos ngayon lang po kami nagsama, ngayon lang po kami nag-rehearse. Amazing, syempre kasi since bata po, pinapangarap niyo na rin po kasama sa mga ganitong shows. Tapos it's such a privilege na kasama po ang PMA. Grabe po. Salute. Abangan din daw ang mga ginawang pagbabago sa palabas. This year, it will be a bigger cast. So, mas marami yung dancers na magpo-perform. Medyo may changes din kami dun sa ginawa dun sa may performance ng mga cadets. Kasi dati ako yung gumawa, tinulungan ko sila. Ngayon, sila talaga yung gumawa. 2019 nang unang magtanghal ang Nutcracker Show. Maliban sa Nutcracker Show, mapapanood din sa Athletic Bowl ang silent drill ng PMA, Parade of Toy Soldiers sa Lake Drive, at Christmas Serenade sa Rose Garden. Mapapanood ang Nutcracker Show sa Sabado, ika-3 ng Disyembre sa Rose Garden, Burnham Park. Charles Licolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.